Good morning mga ka-take care. Good morning. Naimbag nagsapa kanya yung aming kakabsat nga karurat. Tatama pantay i-monitor datoy rang tayo dito rahal bantog no pasabulan ta dadigay din nagchat kanya damdamag no makadalanda dito. So mapantay kita ang tatama mga ka-take care. Sapay ko mata narpos kayo nagkapin, manaribang kayo kape, di kayo pinagawis. Let's go mga ka-take care. Pakitak-tatakan niya yung latest na kaganapan dito sa madadaanan natin na kakalsadahan ng Balungaw. Let's go. Live po tayo ngayon mga ka-take care. Please follow nyo pa yung aking page, ka-take care, one word ka-take care. Andito tayo ngayon sa may area ng Sitio Bantog, Rahal, Balungaw, Pangasinan, na kung saan dadaanan rin ng baha. Kaya i-monitor natin yung sitwasyon mga ka-take care dito. Ayun o, may mga baha sa hello. Pakita mo itong ka-take care. Ayun. Brother, morning. Hello. Kakwento ko lang mga ka-take care. Yung baha kagabi at ngayon ay marikitisan ko na kahapon ng umaga ng madaling araw. So nakalimutan ko lang kung anong tawag doon, yung parang nakita mo na yung posibleng mangyari. So ito mga ka-take care yung itong tubig dito sa bukid. Ayan. Good morning. Ito, nandito yung sasakyan ni Sergio. Good morning. Malapit na tayo sa may tulay. At ito yung latest ngayon kabayan na yung makikita mga kababayan. Ay yung makikita sa ating screen. Ayan, tingin ko mataas pa yung tubig dahil nakikita natin maraming tao sa may lokasyon kung saan tumataas yung tubig talaga. So maghahanap tayo ng pagpaparkingan mga kababayan dito. Bumaba na mga ka-take care mo. Bumaba na yung tubig dahil wala nang makikitang tubig dun sa may kalsada. So thank God madadaanan na ng mga motorista galing Esmeralda. Let's go. Morning lang ka doon eh. Morning out. So ito yung dito sa amin mga ka-take care na talagang kapag nadaanan ng baha ng tubig, hindi mo talaga siya madadaanan kasi mataas yung tubig dito. And natin na yung may pupad dito mga ka-take care. So ang gagawin natin, ipapaigid natin itong kulong, siklong-klong dito sa may igid. At tayo maglalakad papunta roon sa may mga tao. At sige, kunan mo ako. Ganyan, ganyan. Doon pupunta tayo dun sa may mga tao para makimarites. Let's go, makimarites tayo. So, shout out mga ka-take care boom. Nandito tayo ngayon sa Sitio Bantog, Rahal, Balungaw, Pangasinan, Philippines. Dito sa Earth, sa planetang Earth. Uncle, morning. Batiin muna natin na magandang umaga si Idol Sigmon Mabeza. Si Bok ang tamis ng ngiti ni Madam parang chocolate. Si Idol Sigmon Mabeza, kay Bok Rod Eva, kay pamangkin Joseph Christian de Guzman. Ayan, congrats pamangkin. Hindi ko ma-scroll yung cellphone, paano kaya? At kay ading Liberty, kay ading Jennifer Dulay Marinya, shout out po sa inyong lahat, magandang umaga po. Kay ading Bel Fernandez, kay kagawad Charina Leonardo Lustina, kay ading Elizabeth Heron, at sa 11 million na nanonood sa umagang ito. 11 million na. Alright, kasama ko dito si pamangkin, walang iba, si Siren Kolotsky, na hindi pa nauunat yung kanyang buhok. So dito mga ka-take care, ayan, shout out pala kay Insan Elizabeth dito sa may Langto. Ayan, ading yung mga taga-Esmeralda po na makakapanood po ng video, passable na po itong kalsada dito sa may Bantog.
Ayan, passable na po siya, bumaba na po yung tubig dahil baka na-stress na rin sila dito sa bandang taas kaya pumunta na sila dito sa baba. Ayan, so lalapitan natin, kunin mo nga yung susi pala ni Klong Klong. Ayan, so pinakuha natin yung susi kay Polotsky. So yun mga ka-taker, kapag pinapark nyo yung mga sasakyan nyo, huwag kayong kampante. Kahit sabihin yung safe kayo sa isang lugar, wag nyong iiwanan yung susi ng inyong mga sasakyan at dapat nakalak yan lagi. Pero hindi na natin nilak kasi dito lang tayo malapit lang. So ayun mga ka-taker boom, mag-i-interview tayo kabayan dito sa mga makikita natin, makakausap natin dito sa lokasyon dito. Pero titignan muna natin dito sa may gilid dito kung may makikita tayong gagalaw na sirena. At pag may makita tayong sirena dito, ulin na natin agad. Pero joke. Ayan. Marami tayong mga kasama dito mga ka-taker boom. Alright. Bugnay. So may mga kumukuha ng bugnay dun mga ka-taker oh. And tignan natin, kuhanan natin sila. Ay, nandito sa idol. Good morning mga idol. Good morning. Let's go. Ayun, enduro. Itong masarap motorin kapag tagulan mga ka-taker. Kayang-kaya niya yung mataas na tubig. Now, morning. Morning, Padre. Ito mga ka-taker, nakita nan KTM 1000cc mga ka-taker. Oh. Grabe. Paano nakarating dito yung motor ng MotoGP? Kahapon lang yung karera. Ayun, oh. Astig oh. Grabe. Pang cornering mga ka-taker. Bagay na bagay dito sa kurbada. Ayun, may kurbada sa harap natin oh. Yan. Sino nagdadrive nito idol? Sukunan natin yung racer mga ka-taker. Idol, ikaw yung driver idol? Ikaw yung driver? Grabe mga ka-taker oh. Walang gas. Kasi kaya pwede nating lagyan ng LPG. LPG niya. So ayun mga ka-taker, ito. Kumuha sila ng bugnay. Ayun, shout out kila Padre Julius, kay Ading Enteng, kay Mrs. niya. Ayan. At saka sa mga bugnay hunters. Ayan, good morning mga idol. Ayan. Good morning mga idol. Pang sinigang, pwedeng pang sinigang yun yung bugnay Ay, bugnay. Hindi ka nila makikita ate dahil nakapikit sila. Let's go mga ka-taker. Puntahan natin yung bugnay dun oh. Ayun, ang daming bunga oh. At i-shout out tayo dugay $22,000 million pesos ng agbibuhit at agsapa. At shout out kay Ate Joan Kagiwa Medrano, kay Kuya Ronald Cabico, kay Ate Gracia, kay Ma'am Mary Jane Raquel, kay JR Alcantara, kay Yan Rico. Nanonood din si Rico yan. Jima Mibalo, kay Ading Ermalin Siradoy Villas. Yan, pupunta kami dyan mamaya ating. Ayan, so ayan mga ka-taker, yung ito na mga ka-taker oh. Mapapansin nyo yung rumaragasang tubig na nandito sa baba, na kung saan nanggagaling ito dito sa taas. Ayan, nagimarte sultop na naya. Atanay. Ayun na po, kasi nagsulsultop ti kape. Nagimarin. Ay, shout out attorney Marisa Revita Roberts, shout out classmate, kay Ading Jinky Sumalbag, at kay namin nga agbuy-buya ni Naning Lizelle Aquino, Charlene Romero, shout out Maria Rioteras Ancheta, kani Idol Alpha Vlog Alfredo Flores nga agdamdamag mananti tilapia. Ay nako. Tilapia in the morning, tilapia every day, sana all may tilapia. At ani mga ka-taker oh, nagdeposan di ko na nagdeposan di kapagayan. Agad di agga po apo iti Esmeralda Mabini, dito parte South ti Balongaw. Pasabelan apo dati kalsada. Dito Bangkingan area, dito Bantog. At ani mga ka-taker, ta dati nga talaga ti Bangkingan area dito yung Malaylayos. At ani nagmayat ti ragasan ani.
Tapos biglat dagay mo rin ako dito niya, sirena niya, tapag ako na nga dagaws. Hala. Tapos sirena gaming ako at najukulas na dato yan. Dagasan lubong. Tata mga ka-take care, ipakita kanya dato yung bugnay nga alalaan na tatay, nagmayat ti kulay na mga ka-take care, oh. Red na red. Watay dito, kinakain yan? Uy, nakakain yan. Ah, dapat iko dito yun eh. Nag-cute ka kanal ni mga ka-take care, oh. Ayun, oh. Nagmayatan na eh. Dapay kanal na siya. Oh. Data ni nabingay gam di dalan ti danuma. Oh, nagmayatan. Mga ka-take care, i-comment nyo man gayam ninyo ti Tagalog na dati bugnay. Ta madik mo eh. Ata ni naglabasit siya ni nagmayatan. Na? Kayo. Pakada ka pa ya yung tipon na. Nagmayat ni siya ni picturak man namda magaya mga toy. O dagijay ko apaw. Dagi ket na ti mga antibugnay, may kayo mga latin ng ipakaday pa diya himbagay. Pwede na. Mampunasan mo muna baka may kon yan. Baka may samred. Ang masa? Na umalasam sige raman nama. Dim pinaramanan? Ang pinaramanan nata? Dati nagtungtong apong ako dati nagtungtong Ilocano kun Amerikano. Kunana da ko ni. Kunana da Amerikano ta dagamin igem na Amerikano nga tinapay. Kunana da Amerikano yan ti Ilocano. Hey brother, do you like some bread? Kunana da Amerikano. Simong bat di Ilocano. Kunana ka. No man, it's makagatal. Kunana mo ten. Pengay. Inya ti kuana mga ka-take care, nya ti Tagalog na datoy bugnay. Shout out ate Nora Villa, shout out Villa family dito ako, Spain. Kani idol Frederick Dumanlag, shout out. Hanpay nalo umata kuya nalsem. Shout out kani ading Jen Anya Tubay. Won ading may Jen nalsem. Kani ading Rhea Silapan, kani classmate Sarah Jane Binetes Pinto, Binetes. Janshi, kani Ma'am Jovelyn Umang, shout out idol. Mika Laureta, sige ating tagpakasta kami tamauban. Shout out. Damagagan. Nang shout out Jericho. Idol Jericho, kay Kabsat Esme Heron, kay Kuya Jerry Aquino, kay Auntie Mercy Dukulan. At nya ti Tagalog na tayo bugnay mga ka-take care. At nang video ka na, sumisingat manan ni delicades. Tama pantay jukan, agpamauban tayo matata mga ka-take care. So agijay sumerek tatati trabaho ngagga po dito Esmeralda mga ka-take care. Madalanan nan apo dito Ato'y bangkingan, dito'y bantog. Ay kaktinagan nan dating nga kalsada, bangkingan ta sumagamin tinda kurbada na. So duwa ti bangkingan na dito yun eh. Marilakay ng Balungaw. Ay, marilakay ng Balungaw. Shout out Ate Gracia dyan sa Canada. Shout out ka, take care. Keep safe po sa lahat. Thank you Kabsat Esme. Tain tayo agpamauban tatakan DJ Highway. Kitaan tayo baka nangato pay danom di kanto di mauban baka pero nangato di kalasada diay na iso nga pa. So nga mayat siguro. Agpaigig ka ni, taig ka. Idol, shout out idol. Ingat. Shout out naneng. Let's go. Kayo padre. Let's go. Shout out. Ni kompleto gaya ma. Pampandaran na KTM nga big bike DJ ni tapos dapat ko dito ni pang motocross kompleto. Atad karera ata yung karera. Let's go mga ka-take care. Shout out ka ni Kuya Romulo Mundala, Michi Kupaho, good morning. Ni
Patingin yung palay namin dyan. Di banda dito kabsat isme, atay nga ta, dito bagatan at anay. Huwag na danuman, isukdalan ti ko isukdalan ti danom. Aga magiti ko na Gati na gato ti dawa na isudaw ti ko na na medyo nagdepos agad duma. Ayos kami mat dito yung antemerse. Shoutout kay Insan Norma. Insan Norma sa Gabaan. Sa gabain. Kwa dito ay ading Christopher Pases dito ay kwato ito bangkingan dito ay Rahal Bantog. Adamot sarili nga bits dita kuya. Haha kung ano ni ading ako ni. Rhea Silapan. Wala ading adati ko ni. Kwa dato pero free kwa tata. Free entrance fee dito ay beach resort dito ay Bantog. Libre tag digos. Balong kailang tayo sa bunyon. At tagar mga kateker, mapantayo mo tatay di mauban, tagikot tayo di jay. Ipaigim tayo ulit kan ni kwa. Shout out kan ni shout out kan ni Ading Roselyn Carvajal Diaz, ni Ate Marivic Rosido dita La Union, San Fabian. Shout out po sa inyong lahat. Sana mayroon pa tayong load, no? Pero malapit nang malubat yata. Sige, punta tayo sa mauban ngayon mga kateker. At yan muna yung latest dito sa may Bantog Rahal Bangkingan Kabayan. At ito humupa na yung tubig baha dito sa may Bangkingan Bantog Rahal. At pero sa ibang lugar dito sa may highway may mga sinisip-sip na mga baha na pumasok sa mga bahay-bahay. So yun, sana safe pa rin po ang lahat. At ito, hindi natin alam kung tutuloy pa yung ulan. Sana patak-patak na lang. Ayan, so proceed tayo sa mauban mga ka-take care. At ito, titignan naman natin yung sitwasyon dun sa barangay Mauban. Let's go. Tayo sa may barangay Mauban mga ka-take sa may tapat ng kanto at tayo ay pabalik na at magiging marites tayo kay Padre Gibo at magpapakapi siya. Saan mo na Si Also mo. Yunulot! Let's go mga ka-take care mo. Napantay tayo jay Mauban. Pasok! Saan ako papasok? Aabot ang 50 pesos na load mo. Please follow ka-take care sa aking Facebook page at sa aking YouTube channel. Take care, one word. Yeah, boy.
pag nag-electric sila, kompletong gear. Naka-gear sila. Naloob yung bahay nila. Pangalan ba dito sa kanto, mga ka-baby? Okay na tayo sa Mauban, mga ka-baby po. Titignan naman natin ngayon may parking daya. So ayan, baha pa rin sa likod nila Pantiribong, oh. Ayan, oh. Baha pa rin, mga ka-baby. Sinasira yung mga sasakyan nila dito sa may highway. Madaya kami, be! Nilinis si Pantiribong. Ayan, mga ka-baby, nakakamlakan. Pag nakataas natin, oh. Baha pa yung mga bahay-bahay nila, oh. Tignan mo, oh. Grabe, galing kasi sa ilog yan, mga ka-taker, yung tubig dito. Pakita mo yung kalsada, no? Gilid lang tayo, mga ka-taker po. Wala tayo sa gilid. Ito yung mga nadaan. Kape na siya, kape. Ayun. Masarap magkape. Mas masarap magkape ngayon kapag may kapiling. Kasi pag wala kang kapiling, wala. Ganun talaga. Wrong na patrol. Sarap parang magpalipad ng drone, mga ka-taker. Ayun, oh. Talaga na may sige pagpagay din. Dito na tayo sa may Mauban, mga ka-taker. So far, dito sa right side hindi napasok, pero sa kabilang side talagang napasok ng mga bahay-bahay. Dahil sa side na yan, andyan yung ilog. Gusto kong makita ulit yung ano. Ugnay. Hindi. Anak, Kaya yung resort. anong resort? Yan o, sa resort. Ayun sa Mauban? Ay, pwede. Ay, shout out kay kaibigan Maria Marcel. Good morning, good morning. Punta tayo doon dito. Next time. Mga ka-taker. So ito nga, dito sa part na to, kagaya niya, napasok yung napasok yung bahay niya. Happy birthday in advance. So ayan, mga ka-taker, dito na tayo sa Mauban. At makikita natin yan kung may tubig din sa may kanto. Dahan-dahan lang tayo, mga ka-taker po. Ayun, mga ka-taker, oh, grabe yung so may mga tubig pa dito sa may dito. Ayun.
Mataas din yung tubig mga ka-taker dito sa may kanto, dito sa may Mauban. Ayun oh. Makikita nyo may mga naipong mga dumi dun sa may gilid-gilid ng kalsada. Ayun oh. Dinaanan ng kanto mga ka-taker, dinaanan ng baha. Ito may samot tayo naglilinis. Kaya shout out kay auntie, ayun oh. Naglilinis siya ngayon. Mga boys, ante, mga boys. Kailangan ng mga boys. Wan, ante, wan. So yung mga kwan po, yung mga ay, wala na, nagdalanan na nga talaga mga ka-taker oh. Talaga nga dito yung nagdalan yung kanina, umapaw dito yung dito yun eh. Ajay sapa dito, umapaw yung sapa dito. Kaya dito dumiretso, ayan oh. Mataas talaga yung tubig mga ka-taker. Ayan, shout out sa mga taga Mauban, Balungaw. Alright, let's go. So ito yung sitwasyon ngayon dito mga ka-taker. Antay? Dandanin. So yun mga ka-taker, nandito tayo sa may barangay Mauban ngayon. At ito naglilinis sila auntie. Ayun o. Sa kabilang kalsada mga ka-taker, yung mga bahay dito talagang binaha dahil nga yung ilog nasa side na yan. Pero ito talaga yung dinaanan ng tubig kagabi dahil umapaw yung sapa dito sa may kalsada at dito yung daan niya kagabi. Ayun oh. Tapos ang catch basin naman niya dun sa amin sa may Anggayan sa San Aurelio. Oh, ante, dalampay lang ante. Ako makita nga si Rina ijay. Shoke. Ayun kami pa yan tay. Ingat antay, ingat. Let's go mga ka-take care. Pasabal na po yung kalsada dun sa may lahat. Kagagaling lang po namin dun. Mababa na po yung tubig dun sa may kalsada. So pwede na pong daanan. Pwede nga daanan na po. Shout out kay kuya yan. Shout out mo. Bulate!
po, anyo nga baybayaan. Dapat nakatutok tayo dito tayo di kita anak yun. Ang lalo na kayo babasik. Ano yun, hindi masimutan, kapag na dalam na tanaw, ibuban balay yun. Saan yung suda mo, bantayan yun. Ada pelot tayo basi. Shout out insan ami Guran Jericho. Kay ading Jam Vigilia Island ate Francisco Island. Oh, paidol, ingat. Kay Lisa Peralta, Ma'am Lisa Peralta, kay Mitch Kasuga, kay Koreana, kay Lucky Isa, kay Machos dyan sa may Pasalang, Ilocos Norte. Shoutout ading, kumusta kayo dita? Kay classmate Pancho Cayago, kay Noemi Antonio. Ayan, so good morning now, shout out. So datay tayo da Padre Jibong mga ka-take care. Datay ng tinga konne, tinga biron. Shout out tayo doon. Nagtudon. Atamanan niya pa, tudo manan. Ay. Itudo na magkumapot, kwarta or barya lang. Nya idol. Pag barya ang umulan ay pegit. Pag barya ang umulan idol. Pag barya ang barya ang itinagtudo nya rami din tayo. Aglisya ka po. Magkamul tulok. Ulo jay. Ulo di baba. Kada dyan ko na bidang. Morning bidang. Garbisan. Pero naglinong ka. So ito, naglilinis na yung Padre Jibong na Tulak na. Galing mo. Sarabaut. Ay, madiagandar. Madiagandar, dry. Madiagandar. Ang agandar. Madiagandar. Hindi, banti ko lang tamad. Ay, pintor. Nya pinturam ngay. Ay. Ba, sige. Ayan, magpapakape daw si Padre Jibong. Pinagtudo manan. Shout out. O, shout out ka ni ading Jesse. Atan eh. Shout out. Laban lang mga ka-take care. Laban lang. Ipakita natin sa buong mundo. Ipakita natin sa buong mundo tsaka sa mga alien. Na kaya natin to, you know. Mika Shin Lopez Fernandez. Good morning ading. Kay Idol Benji Versoto, shout out. Kay ading Lalain Kalika. Pare, shout out. Tudo manan. Agtudo manan kakabsat nga karurat. Linong ka balong, linong. Anong masasabi nyo sa nangyayari ngayon na pagbaha, mga ka-take care? Malungkot pa kami. Balungkot? Bakit ka nakangiti? Nakatulog. Nakaturog pa. Lalamig. Shout out sa mga masarap ang tulog. Shout out sa mga masarap ang tulog.